Damo nga salamat ani pagsayaw ang correction.
Nagpadisiham ang naruha, ikaduha sinayaw ng Gracia. Thank you so much, Kagawad Rafael Helio, pagsayaw para kang Sir GC Longhorn Guab. Sugat man na may Paris si Madam Sifina o kani Vice President Francis Calcita. Sugat man na Velma Borja ng iyo pagsayaw ng Gracia.
yung malo-amang. Thank you so much. I would like to acknowledge presensya.
Sulaiman Kanesi Chairman Rasina and Mabubo o Madam Cecilia Yapi ang ipagsayaw ng Kuracha. I would like to
Eugenio Valdez. Alam na yan niya ni ako'y sinando. Taga-bayog. Sorry po. Damo-damo nga salamat Mr. Eugenio Valdez and Kapitan Bandag. Sugan man ang Kapitan Darwin Avendaño and Madam Winnie Bongga ni Pagsayaw Hancoracha. Damo po nga salamat. So,
Odo. Kung ikaw huli ng pagsayaw, pinalihog ko mo ng tanggana. Okay.